Mina, welcoming you to my channel! For this week's video, we're going to talk about the thing na minsan pinagpupuyatan ko, minsan enjoy kong gawin, minsan kinatatamaran ko, pero kadalasan ito yung nagiging reason kaya late ako laging mag-upload ng vlogs. Well, besides sa pag-iisip ng content na talagang pinaghihirapan ko, talagang kinatatamaran ko, this video is all about editing. Specifically, how I edit my YouTube videos. For the first part, ipapakita ko lang yung mga basic equipments ginagamit ko every time na shoot ako ng video like this. Wala masyadong extra. So, unang-una na yung ring light na ginagamit natin ngayon. So, hindi ko mapapakita ng actual. So, dito kadap ko yung kanyang box para mapakita ko din sa inyo, which is the Prestigio. So, napakaganda ng kanyang quality. But the only thing that I dislike about this product is pag minsan, pag ina-adjust ko siya, medyo naglo-loose yung mga pero yung quality ng pinaka-light, yung matatawag mong ring light, is okay na okay siya at hindi siya mabilis malobat. Or dahil bago lang siguro. So next, usapang lente naman tayo. So we have our camera, the famous Canon G7X. So you already know, most of the vloggers is meron tong camera na to dahil napaka-handy niya. Perfect na perfect para sa mga outdoor vlogs. Even sa mga sit-down videos like this one, or sa mga makeup vlogs, perfect na perfect siya dahil napakabilis din niyang mag-focus. So, ayan siya. Unfortunately, ilang beses ko nang nabagsak tong camera na to, pero hanggang ngayon, okay na okay pa din yung quality niya. Napakalinaw pa din. Hindi ko pa naman naiisip magpalit or magdagdag or bumili ng bagong camera. Okay na okay pa sa akin tong Canon G7X. So next is the laptop na ginagamit natin kung saan tayo mismo nag-e-edit. So we have here my Acer Nitro 5. So ayan siya. So shout out to my friend Paulito. So yan. So siya yung nagsuggest sa akin na paghahanap ako ng laptop ko pang edit, ang hanapin ko is pang gamer. So I hope it makes sense. Para mas okay daw yung quality niya habang nag-i-edit. Hindi ako techie, wala akong alam sa ganyan-ganyan. So, kailangan ko talaga ng mga tulong sa ganyang bagay. Okay. So, mga 2 or 3 years na sa akin itong laptop na to. At hanggang ngayon, it's perfectly fine. Hindi pa naman siya masyadong nag-hang. Hindi pa siya nag-hang so far. Habang nag-i-edit ako, habang exporting, hindi pa naman nangyari sa akin yon sa laptop na to. And then, last is yung phone ko. So, dito ako lagi nag-e-edit ng aking thumbnail. So, usually, habang nag-e-export yung video na i-upload ko pa lang, pag tinatamad ako, minsan nag-freeze na lang ako ng frame at yun na lang mismo yung ine-edit ko, nilalagyan ko ng text whatsoever. Pero minsan pag may time naman tayo, gumagawa talaga ako or nagsushoot ako ng talagang pang thumbnail siya para mas aesthetically pleasing naman siya sa inyo. Usapang phone, so yung pinaka-first vlog ko, which is about vegan escapade with my boyfriend. So, wag ka nang mag-stalk dahil private ko na ang video na yan dahil sobrang cringy ng boses ko dyan ay hindi ko nakakayaang mas madami pang makakita nun. So, stay ka lang dito. Ang ginamit ko nun na nag-film ako, iPhone 6, hindi pa siya 6S. Talagang iPhone 6 lang siya. Yun lang yung ginamit ko nung first vlog ko. So, hindi naman kailangan talaga ng camera agad. Nasa quality naman ng content yan, hindi sa quality agad ng lente. So, yan lang naman yung mga equipments na ginagamit ko on how I shoot, how I edit my YouTube videos. So, on to the editing part. Okay. So, I'm not a pro. So, yung mga bagay na i-share ko sa inyo ngayon, yun lang yung mga bagay na I learned throughout the process. Hindi naman ganun karami, pero nag-take down na ako ng mga bagay na gusto kong i-share sa inyo para wala akong ma-miss. So, ako personally yung nag-i-edit ng mga vlogs ko, just so you know. Gusto kong makita yung magiging process ko, yung pinaka-first vlog ko ng pag-i-edit hanggang ngayon, titignan ko kung paano yung nagiging progress ko or kung may progress ba sa pag-i-edit ko. So, gusto ko yon. So, nandito ako ngayon kung saan ako usually nag-i-edit.
So, ayan siya. So, ganito ako lagi. Every time na nag-e-edit ako, ito yung pinaka-comfortable style ko. And then, favorite time ko pag nag-e-edit is midnight. So, dun is wala nang ingay, wala nang storbo, wala na akong dapat gawin. And then, sa midnight din, nagfo-flow yung mga gusto kong mangyari, yung mga gusto kong gawin sa certain vlog na yon. So, first na ginagawa ko, before akong mag-edit or before akong mag-open ng software, is gumagawa muna ako ng folder para sa certain vlog na i-edit ko. So, lahat ng transfer ko from SD card, nilalagay ko lang in one folder. Maging yung mga i-download ko pa lang na mga background music, dun ko din ilalagay. Effects, yung mga template, yung mga styles, doon ko ilalagay para malinis, para hindi siya scattered sa desktop ko, para hindi nakakahilo, mas organize siya. Yung software na ginagamit natin ngayon is the Adobe Premiere Pro. So, yung version niya ngayon is yung 2020. So, ginagamit ko tong software na to for like 2 years na. So, ito yung ginagamit ko. Wala pa naman akong planong lumipat ng software dahil medyo gamay ko na talaga yung kung ano-anong bagay dito sa Adobe Premiere Pro. So, feeling ko mag-i-stick ako sa software na to. Feeling ko merong 2 types ng editor. First is yung alam niya na yung magiging flow ng vlog na ginagawa niya or ini-edit niya. So, isa-isa niya lang nilalagay yung mga clip na ni-record niya. Yung mga feeling lang niyang okay na clip, yun yung isa-isa niyang ilalagay sa software para i-edit niya ng unti-unti at para linisin niya. And then the second type, which is yung ako, who loves to put all the clips in one panel, dun sa editing panel, yung sobrang haba talaga ng makikita ko for 1 or 2 hours. So, usually, ganun ako kahabang mag-record. So, gustong-gusto ko kasing makita na sa sobrang tagal ko siyang ni-record is mako-compress ko lang siya for like 6 minutes yata. Okay siya for me, pero sa iba, hindi siya nag-work. Talagang ipapractice mo or talagang hahanapin mo kung anong style or system ka nag-work. So, ayun siya para sa akin. So, when it comes to editing, my least favorite thing to do is yung rough cutting talaga. Sa mga hindi familiar, when you say rough cutting, yun yung pagtatanggal mo ng mga unnecessary parts like yung mga and the okay. And the bulol-bulol parts, 18 inches ng ine-edit, we have our link ipapakila ko, camera G7X, all about editing. So yeah. So and the and the like that. Doon ako napapatagal. So, doon nauubos yung oras ko. Doon nauubos yung pasensya ko na talagang sobrang tagal. Yung tatanggalin ko talaga lahat ng mga hindi okay for me. So, natatagalan ako doon. Minsan nung maabot ako ng 3 to 1 week talaga. Rough cutting lang. Sobrang tagal ko. Pag nandung part na ako, talagang tinatamad na akong tapusin. Yung parang urge ko is parang pababa ng pababa. Talagang nakakatamad siyang gawin. Kadalasan. Rough cutting is the real struggle when it comes to editing. And then, next na ginagawa ko, ito medyo okay na sa akin to. We're like putting some sprinkles sa ating vlog. So, parang dito na natin siya lalagyan ng kulay. Ito yung mga paglalagay natin ng text, sound effects, mga video transition, mga effects mismo sa ating vlog. So, dito medyo nabubuhay na. Nagiging itsurang vlog na yung ine-edit natin. Pagdating naman sa font, lagi kong ginagamit is si Georgia. Minsan si Keep on Tracking. And then, minsan is si Helvetica. So, every time ginagamit ko tong tatlong font na to, lagi din ako nagka-tracking. And when you say tracking, ito yung effects sa text na medyo paglalayo-layuin mo yung text. Kasi iba ang effect ng ganito sa ganito. See the difference? Mas aesthetically pleasing siya for you guys. And then,
then, when it comes to background music, dito masasabi ko, medyo strict si YouTube. Minsan is kahit ilang seconds mo lang ginamit yung music is ika-copyright ka na talaga. So, be careful dyan. Pero may mga mababait na video creators na nag-o-offer ng mga non-copyrighted background music. Basta bigyan mo lang sila ng credit sa inyong description box. So, eto yung ilan sa mga feeling kong okay na okay yung mga music nila na gamitin for your vlog. With me. And then, kung medyo okay naman yung bulsa mo, medyo maluwag naman yung bulsa mo, and then gusto mo ng mga background music na feeling mo is sa'yo lang, yung parang hindi siya common, yung parang gusto mo is medyo wala kang kagaya, or iilan lang yung kagaya mo, doon is mag-i-invest ka talaga sa mga sites. Like, marirefer ko is yung nag-member ako sa Envato Elements. Meron sila dyan like text, mga sound effects, yung mga background music, meron sila. And then, meron din si Thematic. May nagsabi, si Thematic, may mga sound effects siya na free talaga. Yung kahit hindi ka na mag-member, is meron talaga siya ma-offer free, non-copyrighted music. Basta, i-credit mo lang sila sa iyong description box. So, okay ka na daw doon. So, hindi ko pa naman siya na-try dahil pagkakita ko doon at madaming reviews na maganda, nag-member agad ako. Feeling ko naman, hindi man ako nabudol doon dahil talagang nagagamit ko talaga siya. Sa effects naman, guys, so ito medyo experimental dapat tayo dito. Kasi iba din talaga yung dating ng may effect kahit sa mga transition. Iba kasi yung simpleng transition lang sa transition na may sound effect. And then next step, kung satisfied na ako sa ine-edit kong vlog from start to finish, dun pa lang ako gumagawa ng intro para nakikita ko yung talagang flow ng video. So dun pa lang ako kukuha ng mga snippets and then i-compress ko para sa mga viewers so they'll know what's gonna happen in the video. And then next part is ito yung pinaka-favorite kong part when it comes to editing is the color grading. May secret ako para sa inyo, guys. Nalaman ko lang recently na sa Adobe, pwede ka rin palang mag-color match. Hahanap ka lang ng kahit anong video na feeling mo is gusto mo yung pagkakakulay niya. Feeling mo is okay din siya sa ginagawa mong vlog. So, i-download mo lang yon. And then, pag na-download mo na siya, is i-drag mo din siya dito sa iyong editing panel. Pupunta ka lang dito sa effects and then makikita mo dito sa color wheels and match. So, click mo yan. Makikita mo dito yung comparison view. So, click mo yan. Pindutin mo lang yung apply match and then there you go. So, nakuha niyo yung color na gusto mo pero kailangan din natin siyang i-adjust dito sa basic correction para plakadong-plakado ang yung pagkakagaya. So, simula nung natutunan ko tong hack na to, na talagang napawaw talaga ako. Hindi ko inakala na meron palang color matching din tong Premiere Pro. Ang alam ko lang is sa Final Cut Pro lang siya meron. So, nai-enjoy ko talaga yung pag-enhance, yung paglalaro ng kulay sa ini-edit kong video. Kasi iba din talaga yung effect ng ganito. Napakaputla. Sa ganito. Buhay na buhay. So, ayun lang guys. So, ang next step is i-export ko pa lang siya. So, hindi pa ito yung final ko. So, i-export ko siya sa format na H.264. And then, yung preset niya is yung YouTube 1080p. Full HD. So, ayun siya. So, i-export ko dyan and dun ko pa lang siya papanoorin kung ano yung parang gusto ko pang
i-adjust, yung gusto ko pang idagdag or ibawas. Kasi minsan, pag pinapanood mo dito sa mismong software habang nag-i-edit ka, minsan hindi kasi nagsasabay yung sound dun sa mga effects na nilagay mo. So, mas okay pag in-export ko and then i-edit ko ulit. Medyo matrabaho siya, pero worth it naman. Kung minsan umaabot ako mga 3 export pa para lang ma-perfect ko yung gusto ko talaga, yung para lang masatisfy ako dun sa in-edit ko, and then i-upload ko na sa YouTube. Now, you're watching this vlog. Okay. And that's it. So, I guess nasabi ko naman na lahat ng gusto kong ma-share sa inyo about editing. So, yeah, you already know the drill. So, click the like, subscribe, hit the notification bell down below so you'll get notified every time I drop a new video like this. I hope you enjoy this vlog. I hope you find it helpful sa mga gustong mag-start dyan, sa mga gustong pasukin ng mundo ng vlogging. Just try. So, sa editing part, makikita yung pinaka-creative side mo as a vlogger. So, enjoyin mo lang and mapapansin yan ng mga viewers mo. This has been Jearid, Mina. Been there, done that. Thanks for watching. See you on my next one.